Good morning to all of you. We are on the third content event brief under LO1 Interpret Event Brief. Okay, so let's have summary. Under ng LO1 Interpret Event Brief, meron tayong tatlong contents na binuo. To be able kasi to interpret the event brief, you should know the event planning, classification of events, and the event brief itself. Okay. Let's have recap for those lessons. Ang event planning, 'di ba, kung natatandaan nyo, we discussed the meaning of event and we were able to identify the actions required for planning. Natatandaan nyo yun, nagkaroon pa tayo ng characteristics of a successful events. So, kailangan daw, para ma-interpret natin ng isang event brief, alamin muna natin anong ibig sabihin ng event itself. And then, ano ba yung mga dapat paghandaan kapag gusto nating mag-handle ng isang event. Ang number 2, yung classifications of events. We discussed different group of people whose task is to organize the events and the role of the event manager. Di ba, ang sinabi rin natin dito na ang pag-classify ng events is very important because this will help the event manager to plan and to identify available resources. That includes also designing, staging, and so many others. So, nandito na tayo ngayon sa last, ang event brief. Okay? Pero bago tayo magsimulang muli, I want to remind you na to be able to complete this task, you need to take the written test, oral questioning, and portfolio. Event brief. In the previous video you have watched, it was discussed to you on how you are going to classify your event project. This is necessary to understand what the project is about when you undertake one. Kaya nga 'di ba sinabi ko sa inyo na ang pag-classify ng event ay napaka-importante kasi dito ay maiintindihan ninyo gaano kalaki, kaliit o gaano ka-deep yung event na hahawakan ninyo. In the event brief, you will have a complete overview of the event you are planning to run, written before any practical plans are made and long before the date of the event. It includes any details relevant to the event and how you expect it to run, such as key dates, limitations, and etc. The learning objectives of this content are after watching this video, you must be able to define event brief and identify specific services to be rendered. An event manager hired specifically after a decision has been made to stage an event. The client normally meets with few event managers to request them to submit proposals, then meet them individually for an event briefing. From this meeting, the event manager creates an event brief. Ang isang event manager daw ay hinahire na kapag ang isang company ay nag-decide na gusto na nilang magpa-event. So, ang gagawin ng isang company, lalo na kung malalaki itong company, ay nagpapatawag ng bidding. Okay? Kaya ang title natin ay events, yung sa umpisa natin ay may bid proposals. Kasi ang mga company na malalaki ay magpapatawag yan ng meeting at magpapasubmit yan ng kung ano yung proposal na gagawin mo. Kasi bidding process. Okay? From this meeting, the event manager creates an event brief. So ano daw yung event brief? An event brief is a document containing a summary of the pertinent event details that focus on 5 W's. Ito yung who, what, when, where, and why. Kapag gumagawa daw tayo ng event brief, ito daw ay merong mga 5 W's. Magko-concentrate ka doon sa 5 W's na yon. Ang number 1 sa paggawa natin ng event brief ay yung who. Who is the event being held for? This is commonly referring to the target audience. Kung ang isang company ay nagpapa-event, para kanino yung event na yon? Sino ang pupunta doon sa event na yon? Okay? Ang what ay what kind of event will it be? A workshop,
or a seminar or get together lang ito, na simpleng get together lang ito. Kailangan malaman natin, dahil kasi dito malalaman natin kung anong venue ang kukunin natin. Where will the event be taken place? Saan ba mangyayari yung event na ito? This is the specific locations within a venue. Saan ba? Doon sa halimbawa sa loob ng Shangri-La, saan doon? Napakadaming room doon sa Shangri-La. So kailangan ibigay mo yung pinaka-specific na lugar within the venue. When will this event be held? Kailan mangyayari ang event na to? This include the date, time, how long the event will run for. And then why is this event being held? This refers to the specific objectives to the clients wants to achieve. Okay, itong 5 W's na ito ay napaka-importante at makukuha mo na kagad yung pinaka-summary ng kanyang event. Okay? Dahil una, doon sa who, sino ba yung pupunta? Pang matanda ba to? Pang lalaki? 'Di ba? Kasi merong mga event na ang gusto lang nila ay product launching. So, yung mga pang lalaki o di kaya pang babae. And ilan ang pupunta? Dito sa who na ito ay kailangan malaman na natin kung ilan ba number of packs na pupunta doon sa event mo. Kasi paano tayo makakapag-decide ng where kung hindi natin alam kung how many, ilan ba yung pupunta, how many packs na pupunta doon sa event mo. Mamaya, isang malaking event place ang kinuha mo, ngayon pala ang a-attend lang ay 100 packs. So medyo ma-out of budget ka kasi yung babayaran lang sa'yo ay pang 100. It's either mag-iisip ka na naman ng panibago, mag-i-start ka na naman ng mga panibagong ideas and concepts mo kasi nagbabago ka ng venue. So importante na malaman kagad natin na sino yung a-attend at kailan a-attend. Kasi kung halimbawa, ito for example, ang who mo ay para dun sa mga PWD, for example, kukuha ka ba ng may mga stairs, 'di ba? Yung talagang umaakyat pa o di kaya kukuha ka ba ng lugar kung ito ay open space, halimbawa sa mga resorts, 'di ba? Kukuha ka ba ng puro bato or buhangin na mahihirapan ng mga PWD. Okay? So, kailangan malaman natin kung sino ang pupunta at ilan silang pupunta. Ang what, ito yung sinasabi natin dun sa classification ng events. Ano-ano bang klase? Ito ba yung may 3CS lang ang gusto mong gawin? Diba? Yung may convene, may commune, may celebrate. Kung halimbawa ngang yun nga, sa tatlong yun ay yun ang magagawa mo, gaano ba kalaki yan? Okay? And lahat ng iyan ay kailangan nating ilagay doon sa event brief natin. SWOT analysis. The event organizers often focus on logistics issues, recognizing that this is a key determinant of the event's success. However, while no event can be successful without good logistics, it is not the purpose of an event itself. It is one among the others of the key elements in the process of organizing events. While planning the event, it is worth to use the SWOT analysis, a simple tool to assess the strength, weaknesses, opportunities, and risks associated with the projects. Ito ay hindi nga determinant, ayun ang sabi, ng success ng isang event, pero maaari itong makatulong kasi ito nagkakaroon tayo ng foresight kung ano yung mangyayari sa event natin. Lalo na kung nagsisimula pa lang tayo sa event, kailangan nating idetalye ang lahat ng bagay at ang lahat ng naiisip natin para makita natin kung ano yung mangyayari during, after, and before the event. So, kailangan natin to. Kaya nagkakaroon tayo ng SWOT analysis. Pero, dun sa SWOT analysis, ang S ay stands for strength. Okay, ang sabing ganun, ano ba yung strength ng iyong
ng iyong event. Dahil mag-handle ka ng event, halimbawa kung ito ay kung ikaw ang mag-handle ng lahat, ikaw ang pipili ng mga lecturers, ikaw ang pipili ng lahat ng mga gagawin nila sa seminars, pwedeng ang maging strength mo ay exceptional lecturers. Ang mga hinar mong lecturers ay mga expert doon sa criteria na hinahanap nila. And of course, sabing ganon, motivated team ang lahat ng gagawa o gagalaw dyan sa event na yan ay mga experienced and motivated. Effective solutions for event management. Meron lagi tayo, yung company mo na events management company ay meron laging effective solutions. Hindi kanya hahayaang mapahiya doon sa mga kliyente mo. And of course, effective tools for the promotion of the events. So ito yung mga nagiging strength. Kailangan ma-identify mo ano ba yung strength ng events mo. Kung ikaw ang kikilos 100% sa ang company mo, ang events management company mo, ang kikilos lahat, okay? Sabi ko nga, kung halimbawa pati lecturers, ikaw ang kukuha, kailangan makita mo kung ano yung mga strength na yan. Kaya hindi ka pa pwedeng sabihin mo na pwede na yan, pwede na yan, pwede na yan, okay? Kasi kailangan mong ma-identify yung strength na yan. And of course, kapag na-identify mo yung strength, kailangan you need to identify the weaknesses, and stands for W, okay? Lack of sufficient financing for the event, inefficient registration, and event management system. So maaari na kapag halimbawa malaki ang ang target na attendees mo o yung participants mo, halimbawa for 1,000, ang event mo ay ang event company mo ay hindi pa nakakapag-handle ng ganitong kalaking event, maaari ang sasabihin mo magiging inefficient ang iyong company, okay? Nakikita mo na ngayon na ay medyo mahihirapan kami pagdating sa registration at yung mga event management system kasi 1,000 o 2,000 or 5,000 capacity ang a-attend doon sa lugar na yon. At ang registration ay napakahirap gawin kung on the spot mong gagawin yan. Okay? So magkakaroon ng bottleneck yan pagdating doon sa pagpasok nila sa venue. Yung sufficient financing for the event, kasi nga, hindi ka makapag-upgrade ng iyong registration o yung iyong system kasi hindi masyadong malaki yung ibibigay sa yung budget pagdating sa event na yan. So, kailangan makita natin yung mga weaknesses na yan. Ayan yung nakikita natin, kaya nating i-handle, pero medyo may konting kahinaan tayo. Ito yung magkakaroon tayo ng problema. Minsan, akala natin na maliit lang, kaya nating ma-resolve, pero during the event, ito yung nagiging malaking problema natin. Lalo na pagdating dun sa registration, kasi yun yung unang judgment na gagawin sa'yo ng mga uma-attend. Kapag maganda yung flow, yung pagpasok nila at naging convenient and comfortable na sila doon sa upuan nila, ang sasabihin nila, organize ang event. Pero kapag doon pa lang sa registration ay nagkakaroon na ng bottleneck, doon ka na parang makikritik doon sa ginawa mo. O stands for opportunities. Anong example nito? Ang pwedeng negative, pwedeng positive, okay? Pag sinabi mong little competitions, wala ako ganong pwede ko siyang i-take as positive, ibig sabihin kasi ako lang ang nag-handle ng mga ganyang klaseng event. So wala akong ka-competition. Pwede rin naman that you'll take it in a negative way na hindi ako makikilala dito kasi medyo hindi siya familiar o di kaya hindi masyadong kilala itong event na ito. So either of the two, pwede mo siyang i-take pwede kang mag-take risk doon sa event na gagawin mo kung nakita mo na meron kang opportunities, whether it is little or it is you will take it in a positive way or in a negative way. Favorable economic conditions. Sa ngayon,
'di ba? Sa ngayon at nakikita mo na we are in the midst of uncertainties, 'di ba? Maraming hindi kasiguraduhan sa nakikita natin sa nakapaligid natin. Maaari itong pagpasok mo tong sa event ay magiging favorable ito sa iyo at dun sa economic conditions. Pwede na. Okay na sa akin ito. Support from local authorities. Ang opportunities dito ay hindi ka na mahihirapan na kumuha ng mga assistance kasi ito ay support from local authorities. So halimbawa nagpa-event ka na nagpa-event yung company pero ito ay supported naman ng mga barangay captains o di kaya ng mga mayors, yung security hindi mo na poproblemahin. Hindi na yan additional expenses sa'yo dahil yan pino-provide na yan ng mga local authorities. Ang threats ay napaka-importante kasi pwede, sabi ko nga sa inyo, yung kung ang opportunities dito ay little competition, pero pagdating doon sa threats ay maaaring magkakaroon ka ng strong competition. Okay? Anong ibig sabihin naman nito pag sinabi nating strong competition? Maaaring hindi ka makuha kasi yung kasama mo, yung nagbibid, nagkakaroon ng proposal bid ay mas maganda yung kanyang ibinibigay, mas maganda yung kanyang pinopropose pagdating sa management system, medyo mas maganda sila kasi medyo mas upgraded sila kaysa sa iyo na hindi ka masyadong upgraded doon pagdating sa mga sa registrations. So merong strong competitions o di kaya lahat kayo magagaling. Okay, lahat kayo magagaling. So talagang mahihirapan ng company na mag-decide, hindi mo masasabi sa sarili mo na ikaw ang kukunin ng company dahil marami kayo at lahat kayo, feeling mo, lahat kayo magagaling. Okay? Ang bad weather is also a threat. 'Di ba? Lalo na kung halimbawa ito ay panahon na ng tag-ulan, 'di ba? At ang gusto ng iyong kliyente ay igawin siya sa outdoor, magiging outdoor activity. Paano mo nga naman igagawin ang outdoor activity kung alam mo na ito ay panahon ng tag-ulan? Okay? So ito yung threats mo. Paano mo masasatisfy yung expectation ng iyong kliyente pero alam mo sa sarili mo na ang buwan na yon ay hindi favorable sa'yo dahil yon ay panahon ng tag-ulan. Unprepared infrastructures. Of course, maraming ibig sabihin pag sinabi nating unprepared infrastructure. Saan ka ba unprepared? Doon nga ba sa mga systems mo? Doon nga ba sa mga gagamitin mo? 'Di ba? Kung yon ang magiging threat sa'yo, sana hindi ito yung maging threat sa'yo. Kasi every time na humahandle tayo ng company, ng isang event, kailangan lagi tayong prepared sa mga infrastructures na gagamitin natin. Okay? Dapat hindi ito ang maging threats natin. Inilagay ko yan dyan para kasi baka sasabihin nyo, kasi kulang kami ng kulang kami nga ng mga upuan o di kaya kulang kami sa mga sa gadgets, di ba? O di kaya kung ano pa mang infrastructures na dapat nating gamitin. Okay? So, dapat ito ay hindi natin, ahead of time, dapat alam natin na itong mga bagay na ito ay dapat prepared tayo dito. So, okay. Dito sa SWOT in practice, okay, ito yung dapat pinapractice daw natin. Okay. Kapag nakita na natin, nagkaroon na ng post yung company na magpapa-event sila at ito yung gagawin nila. Nalaman mo na merong 100 o 1,000 packs, alam mo na kung kailan, alam mo na kung ano yung gusto ng kliyente mo, yung why nabanggit na sa iyo, 'di ba? Dun sa 5 Ws nabanggit na nila sa iyo na kung bakit sila nagpapa-event. So, gamitin mo lagi yung SWOT in practice. Paano mo gagawin yan? Yung first day pa lang, i-identify mo na yung strength and weaknesses of your event. Kailangan makita mo na kagad yung mga
kalakasan o kahinaan ng event na yan. Hindi mo yan kalakasan, hindi mo rin yan kahinaan. Ito ay kalakasan at kahinaan ng event na hahandelin mo. Okay? So on the second day, put the collected informations in the table. Isipin mo kung ano-ano yung mga dapat mong gagawin, kung ano-anong mga permits ang dapat mong gagawin, and then of course, nag-come up ka na sa mga ideas mo, sa concepts mo, sa mga themes mo. Lahat yan ay ilagay mo dito sa table. Kumbaga, nagsisimula ka ng isipin kung paano mo siya gagawin. But of course, tandaan natin, proposal bid ito, hindi porket nagbigay ka ay makukuha ka na. Pero kailangan maging sure ka talaga doon sa ibibigay mong proposal, kaya pinag-aaralan mo na siya. Okay. Pagdating doon sa third day, merong mga questions na dapat mong sagutin. Ang number 1 doon, will you be able to use indicated strengths to take advantage of the opportunities? Anong ibig sabihin nito? Yung strength ba na nakita mo ay magiging advantage para doon sa opportunities mo? Okay, magkakaroon ka ng opportunities. Pag ito yung strength mo, yung opportunities lumalakas. Okay? Will it be easier to overcome the threats? Merong kang threats. Merong alarma. Okay? May alarming na situations doon sa events mo. Pero, sa tingin mo ba, it would be easier for you to overcome that? Yung event team mo ba ay magiging competent para ma-overcome itong mga threats na ito? Meron ka bang gagawin para ma-overcome ang threats na ito? And number 3, do the indicated weaknesses prevent you from seizing opportunities? Kung kanina, kung yung strength mo ay ito ba'y magte-take advantage sa'yo para doon sa opportunity na to, ngayon, yung weaknesses na nakita mo ba, ito ba yung magpe-prevent sa'yo para kunin mo yung event na yan? Ibig sabihin, ay, sandali, hindi ko kaya yan. Kasi ito yung nakikita ko. Okay? So, yung weaknesses bang yun na nakita mo, yun ba yung magkakaroon ka ng doubt sa sarili mo na hindi ko kaya ito? Kaya hindi mo nakikita na merong opportunity na naghihintay sa'yo. And then yung last, yung do the indicated weaknesses expose the event to threats. Yung mga weaknesses na na-expose ba yan, ay magiging indikasyon ba yan doon sa threats mo? Okay? So kapag nasagot mo na yan, yung mga tanong na yan, on the 4th day, makakapag-start ka ng magplano. Yes, it's easy to hear and it's easy to understand, pero kapag nandun na tayo sa actually, yung mga put the collected informations in the table ay medyo madugo-dugo yan. Okay? Kasi para kang computer na lahat, tinitingnan mo na kagad yung past, future, present ng iyong event. So, hindi yan madaling gawin, pero pwede nating sanayan ng sarili natin na every time na nagte-take tayo ng event, ay meron tayong ganitong sinusunod na pattern.